Okay, live na naman tayo dito sa ating YouTube channel sa Donmar TV at uh, matindi itong ating mga pag-uusapan natin ngayon. Ayan, makikita nyo dyan sa picture natin. PBBM Senator Tulfo, VP Sara at itong si former President Duterte. Ito yung mga ta uh, mga government officials na ating pag-uusapan ngayon. Umiinit at lalong may mga uh, progress, may mga developments dito sa mga pangyayari. Yan, importante na maitalakay natin ito. Okay? Dito lang yan sa Don Mar TV sa ating live dito sa YouTube channel. Okay? Yung una nating pag-uusapan ay ito ng Okta Research. Okay? Ang trust rating ni Presidente Bongbong Marcos at itong si VP Sara tumaas ang kanilang rating. Okay? pag-usapan natin yan, bakit tumaas? O, ano na, Mike Abe, anong pinagsasabi mo na si VP Sara ay uh, hindi man lang nakapasok sa top 20 dahil sa pagpapaniwala mo dyan sa survey na walang uh, walang kredibilidad? ah? <laughs> o, ayun no? taong bayan na ang nagsabi, ang trust rating ni VP Sara, siya yung pinakamataas ngayon sa government officials. Ha? Anong mga pinagsasabi mo, Mike Abe? Oh, tingnan mo. Tatalakay natin yan mamaya. Pangalawa nating pag-usapan ay itong si Vice President Inday Sara Duterte at itong si Senator Rafi Tulfo. Ito yung lumitaw na mga pangalan uh, na pupusuan ng taong bayan na potential no? na gusto nilang tumakbong presidente sa 2028. Okay? Again, President. Okay, sa 2028 itong si Sarafi Tulfo at si VP Sara. Okay, ipapakita ko nyo ang mga numbers, ang mga ibinalita ha, na hindi ito fake news. Okay? May credibility, credibility, uh, credibility ang ating mga source dito. Okay? So yan ang pangalawa nating pag-usapan na Tulfo at Sara. Okay? Pangatlo nating pag-usapan ay ito gang si Atorne Hare Roque na may revelasyon no na may mga usap-usapan ngayon na itong si former President Duterte ay anytime raw ay aarestuhin itong si former President Duterte. Yan matindi yan bakit anytime ha ipapaaresto na itong si Duterte. Sino naman ang mag-aresto sa kanya? Yan malalaman natin yan mamaya. Okay? itong tatlong topic natin. Pero bago natin ito pag-usapan, help me na i-like at i-share itong live natin, itong video natin sa Facebook at sa YouTube guys para kakalat ito sa taong bayan. Okay? Sabay-sabay nating if uh, like and share itong video na to para kakalat sa taong bayan. 1 2 3 go. Thank you very much. Ayan, present na ang isang moderator natin na si Nelsgi Vlog. Good afternoon po, Sir Donmar. Hi, Ma'am Nelsgi. Okay? And, uh, guys, kung magugustuhan nyo itong video na ito, itong ating talakayan, itong live natin ngayon, please consider na i-follow at i-subscribe itong Don Mar TV sa Facebook rin at sa YouTube. Okay? Follow and subscribe para lagi kayong updated sa mga balita, mga latest development sa ating mga politiko, Oh, dito lang 'yan sa Donmar TV. So sabay-sabay nating i-follow at i-subscribe sa mga hindi pa naka-follow and subscribe. Ready? 1 2 3 go. Okay, importante ang follow, follow and subscribe so that you will be updated always sa ating mga balita. Hi, Ma'am Lichen. Yes, present na naman si Ma'am Lichen ang isang dalawa ng moderator natin. Good good day po, Sir Donmar. ayan, maraming salamat po, Ma'am Lichen. Ayan, babasahin ko mamaya inyong mga comments, inyong mga tanong later, okay, after sa ating talakayan. Okay, but for now, i-check muna natin kung how many are viewing our live. Okay, live na tayo and there are 200, uh, dadami pa ito, no, 296 viewers already. 296 ang mga nanonood ngayon. So simulan na natin kaagad itong balita natin at tayo ay magre-react dito. Ito ang unang balita natin no na itong si ang Okta Research. Okay, ang Octa Research nagpalabas na ng uh, survey tungkol dito sa trust rating ni Presidente Bongbong Marcos at ni VP Sara. And the good news is silang dalawa tumaas ang rating ng dalawa na highest ranking official sa Pilipinas. Okay? Tumaas si PBBM, tumaas rin itong kay VP Sara. Okay? Dito sa fourth quarter ng 2023. Okay? oh, baka sabihin nyo na fake news na naman si Don Mar, ha? Dito sa ating channel, walang fake, fake news dito. Dahil lahat ng mga ibinalita natin dito ay source natin mainstream media at my credibility itong uh, Okta Octa Research. Ha? Oh, ano ba yung mga sinasabi ni Mike Abe na kolelat si VP Sara dahil hindi man lang nakapasok sa top 20 ng performance rating ng mga gabinete? Yun lang ang pagbabasehan mo na sabi mo may problema ang Department of Education dahil kay VP Sara? Oh. Ikaw ang nililin lang mo ang taong bayan, Mike Abe. Ha? Oh. Panoorin niyo itong video, Mike Abe. Ha? Huh? panoorin mo itong video at uh, kainin mo ito, Mike Avi. Tante, ano ang nakuhan trust ratings nila PBBM at VP Sara dito sa survey na ginawa ng Octa Research Group? Mm. Magandang tanghali, Ella. Muli nga nakabawi sa kanilang trust at approval rating sina President Ferdinand Marcos Jr. at Vice President Sara Duterte sa isinagawang tugon ng... Dela Alvanes. Hello po, Don Mar TV. God bless you. God bless, Ma'am Dela. Sa survey ng OCTA Research noong huling bahagi ng 2023 mula December 10. Like-like oh, po tayo, 407 viewers. Yan ang sabi ni Ma'am Lichan, nagre-remind na. Hanggang 14, si PBBM ay nakakuha ng 76% oh. trust rating na mas mataas kaysa 73% noong third quarter ng 2023. Yan. Ang approval rating o bilang ng mga nasisiyahan mula 65% ay tuma tumaas ng 71%. Mm. 8% ang walang tiwala sa Pangulo. Samantalang si VP Sara naman ay nakakuha ng 77% trust rating 77. na mas mataas kaysa 75% o na mas mataas kaysa 75% noong October 2023. Ah. Ganyan din, ang approval rating nito ay uh, tumaas ng uh, 5%, mula 70%, ay naging 75% nitong huling quarter ng 2023. Ah, ang mga so hindi nagtitiwala tumaas. ay nasa 5% lamang. Lumabas din sa survey na parehong tumaas ang trust rating at approval ratings ni na Senate President Juan Miguel Migzubiri Zubiri at mm. House Speaker Martin Romualdez. Si S.P. Zubiri ay may 59% trust rating at 64% naman si Speaker Romualdez. Mm. Si Supreme Court Justice Alexander Gismundo ay uh, mula 21% ay tumaas ng 23% ang bilang ng mga nagtitiwala o trust rating nito. Ella, ginawa ang face-to-face -face survey ayan. sa 1,200 respondents na... So, survey ito ha? Baka sabihin nyo, fake news ito. May edad labing walung taon pa oh. sa buong bansa. Ayan. Yan lang ating update. Balik sa UN. Mary Rom Romeo, God bless po, Don Mar TV. Ayan. Hello, ma Mary. Ma Mary. Maraming salamat. Oh, ayan ha. So, klarong-klaro yan. Hindi tayo nagpakalat ng fake news dito sa Don Mar TV dahil meron tayong ha? Meron tayong ebidensya. Oh, bulatlat lahat ang ebidensya na yan galing from UNTV, no? Binabantayan nila ang survey ng Octa Research mga trust rating at itong approval rating. Ngayon, yung third quarter ni PBBM at ni VP Sara, no? Mas tumaas ngayong fourth quarter ng 2023 ang kanilang rating. Dito ha, si Presidente Bongbong Marcos, ang kanyang trust rating is ngayon ha, ito ngayon ito, 76%. Okay? Ah. Uh, 76%. Dati sa third quarter 73% si uh PBBM. Okay? So, syempre tumaas ng 3% si Presidente Bongbong Marcos. Ang kanyang approval rating, itong si PBBM, ngayon, ter, uh, fourth quarter ng 2023, 71%. Okay? Noong third quarter, 65% ito. Ha? Huh? So, tumaas si PBBM ng halos 6%. Okay? Ngayon, kung ikukumpara ninyo kay VP Sara, ito yung kay Sara ha. Si VP Sara, ang trust rating niya ngayong 2023 fourth quarter, ito yung latest, is 77%. Mas malaki ito kay Presidente Bongbong Marcos at dati nung third quarter, 75%. So tumaas si VP Sara ng halos 2%. Okay? na hindi pa to nag-iingay considering VP Sara is just tiklop ang bibig sa mga issue how much more kung ito ay uh, lumalaban ha huh, sa mga issue oh VP Sara's approval rating naman oh ngayong fourth quarter ng 2023 75% si VP Sara na dati noong third quarter 70% ito tumaas ng 5% si VP Sara. Oh, Mike Abe, ano na? Ha? Anong pinagsasabi mo, Mike Abe, na si Palpak at uh, may problema ang DepEd dito kay VP Sara? Ha? Kainin mo itong mga survey, Mike Abe. Oh, si Romualdez, 64% ang trust rating. Mababa. Hindi nga ako makapaniwala. Ba't nakakuha pa siya ng 64%? Ha? Oh, baka siguro, ang dahilan nito, no? Actually naman, uh, real talk tayo ha. Medyo tumaas rin si Martin Romualdez dahil alam naman natin na lagi itong nag-iingay sa media. Ha? Kahit bad or good, basta napapamedia ka, ha? lagi kang merong appearance sa media, eh talaga yung rating mo. Ha? Si Martin Romualdez, di ba? Uh, binabanatan siya Uh, talagang naririnig natin kabila-kabilang media sa social media ito si Martin Romualdez syempre tataas yung rating ni Martin Romualdez tataas to the point na hindi naman uh, hindi naman niya nalamangan si VP Sara dahil of all the government officials the highest uh, top 5 highest ranking officials si VP Sara pa rin ang pinakamataas na rating. Considering na hindi ito maingay sa media. Ano na Mike Abe? VP Sara is just silent. Focus lang siya sa kanyang trabaho. Walang, da, walang maraming salita itong si VP Sara. Pero mataas pa rin ang rating. Pinakamataas pa rin. O, oh, itong si PBBM at si Martin Romualdez nag-iingay. Siyempre, Pangulo ka. Diba? ba? Once ikaw ang presidente, ha? Laging nakabuntot lahat ang mga media sa iyo. Laging nakabuntot, so natural na lang na itong si PBBM eh tataas talaga yung rating niya or maintain man lang yung kanyang rating, ha? Kung totoo si, maask konti ganun. Pero itong kay VP Sara, ito yung uh, masasabi natin na nakakahanga dahil kahit tiklop ang bibig ni VP Sara, no? Nagpo-post lang siya sa social media sa kanyang mga ginagawa, sa mga developments niya, sa mga programa niya, mga event niya sa Department of Education, no? Hindi man lang media minsan lang, pero pinakamataas pa rin ang rating. How much more this coming election? Yan ang malaking tanong. Kung ito na ang magsasalita si VP Sara, eh, talbog lahat ito. Okay? na, na naintindihan niyo ba ang ibig kong sabihin? Oh, there are 845 viewers na raw. Oh, nag nagre-remind na to like and share itong si Ma'am Li Chen. Maraming salamat Ma'am Li Chen. Oh, sabi ni Jan Alfante G. Torino, si Abi at Maravillas kahit alam nila na mali sa kanila tama pa rin ang tawag sa mga taong ganyan ay di makamove on dahil natanggal sa SMNI. Kaya nga eh Sir Jan Alfante, ang pinagbabasihan ni Mike Abe ay yung isang survey na hindi naman kilala. Oh. Yan ang pinagbabasihan niya. Dahil raw, hindi nakapasok si VP Sara sa top 20. Which is, ang analysis ko doon, hindi sinama si VP Sara doon sa mga gabinete. Ha? Huh? Imposible yan na hindi makapasok si VP Sara sa top 20. And besides, Ha? Magtata magtatata magtataka ka talaga. Ha? Sa nag-survey. Hindi naman kilala yung nag-survey eh. Oh. Kasi merong akong uh, narinig na itong nagsusurvey yan is uh, number one nila si Isko Moreno dati yung presidential election. oh, anong natawag yun? Oh, anong nangyari sa result? Hindi nanalo si Isko Moreno. Lumubog ang kanyang ano, result oh ang nanalo si PBBM. Okay? So hindi talaga ako maniniwala doon sa RP anong tawag doon? Sa RP ng RP survey. Hmm. So ganyan ang system dito. Okay? So hindi ako makapaniwala na uh, sabihin niyo na lang na si VP Sara ay isang palpak na gabinete ni PBBM. Okay? Kasi nagtatrabaho itong Vice President. it would be very unfair on the part of VP Sara na sabihin nyo na there is something wrong sa Department of Education. Grabe naman kayo ka-unfair, Mike Abe. Huh? Oh, itag nyo nga si Mike Abe dyan sa ano, sa uh, Facebook page ni VP Sarah para mamulat ang kanyang mata. Or alam naman natin na si, baka itong si Mike Abe, bulag na ito eh, sa katotohanan ni VP Sara eh. Di ba? O, oh, nakakahiya ka Mike Abe. Mike Abe dahil idol ka pa naman namin. Magaling ka na news anchor. O, oh, matalino ka naman. Hindi... Hindi, hindi naman namin ma I know for sure na ikaw naman ay meron ka naman common sense. Oh. Sir, huwag masyadong magpahalata na ikaw ay pabor sa kabila. 'Di ba? Oh, tayo dito dito sa Donmar TV, lagi ko yung sinasabi sa inyo na doon tayo oh, si PBBM. Ngayon na tumaas ang kanyang rating. Inexplain natin. Yes, itong si PBBM tumaas ang kanyang trust rating at approval ratings kasi lagi itong uh, media Buntot ng buntot ang media sa kanya. O, oh, in fairness naman kay PBBM, may ginagawa naman talaga siya. Yung paglabas niya lagi sa bansa natin. Okay? Sometimes, ang taong bayan, eh, maa-appreciate nila na nagtatrabaho si PBBM. Kahit hindi nila alam na lahat ng mga uh, paglabas ng bansa ni PBBM, eh, hindi naman lahat yon eh, may nakukuha na pera si PBBM. Minsan promises lang laman 'yon. 'Di ba? Yung mga investments. O, pero nakikita ng taong bayan na gumagalaw si PBBM. Kaya malaki pa rin ang kanyang rating. Okay? So it would be unfair to VP Sara Mike Abe if sabihin mong palpak ang Department of Education. 'Yun lang ang masasabi ko. Okay? Ngayon, uh, si VP Sara at itong si Rafi Tulfo ay kasi nag uh, ang talakayan natin ngayon ay tungkol sa survey. Ang taong bayan ay eh, napupusuan itong si Rafi Tulfo at itong si VP Sara na tumakbong pagka-presidente sa 2028 election. Okay? So, percentage ito ng survey. Si VP Sara raw, no? Kung uh, tatakbong presidente, no? Ang taong bayan, pinili siya ng halos 30.8%. Ano, no? Si VP Sara ay 31.5%. Okay? Na gusto ng taong bayan. Napupusuan ng taong bayang tumakbong presidente. 31.5% 31 VP Sara Si Senator Rafi Tulfo naman is 30.8% Okay? So hindi masyadong malayo At least uh, Lamang lang ng mga uh, point uh, That is 0.7% Lamang si Tulfo Pero pareha silang uh, Nag-range ng 30% Okay? Si Lenny Robredo Ang inyong ah uh, idol na si Lenny Robredo no, is only 12%. <laughs> idol Lenny, ano na, pahinga ka na lang ng politiko kasi wala na, wala nang gustong, wala na, wala nang gustong tatakbo ka. Baka, senador, may, may possibility ka pang manalo, no? Oh. May chance pa ba si Lenny Robredo na manalong senador? i-block yan, mga troll yan sa sis Lichen ayan, eh, uh, pwede yan, ma-block nila ni ma'am Lichen yung mga ano ha nag-iingay dyan na wala sa hulog Angelica Labor labor Good PM po Don Mar ang magandang gawin sa makabilaang panig ayusin na lang ang singgalot ng dalawang panig marami pong problema ang Pilipinas kawawa naman ang taong mamamayan lalong mahirap. Tama ka dyan Ma'am Angelica Labor Tama ka talaga dyan sa sinabi mo Okay? So pagkatapos ni Lenny Robredo, si Grace po naman 10% na napupuso ang tumakbong presidente sa 2028 at kolelat si Isko Moreno, 6% pinakalas si Isko Moreno kasi siguro uh, nababalitaan natin na itong si Isko Moreno ay nag Ririt Re sabi yan ang sabi niya ha tingnan lang natin dahil ang sabi ni Isko Moreno magriretiro -re na siya being a politician okay kaya siguro nag 6% na lang siya okay so ayan number one si VP Sara sa lahat ng classing survey so Mike Abe you might as well look into the facts okay uh, bulat latin mo ang mga mata mo Mike Abe sa mga balita, ha? Masakit ba sa mata, Mike Abe, na si VP Sara ay number one? <laughs> number one, trust approval, trust rating and approval rating. Number one, si VP Sara. Mas malaki pa sa ating presidente na hindi naman nag-iingay. At ngayon naman, ang napupusuan ng taong bayan, number one pa rin si VP Sara. 31.5%. Ayan, anong masasabi mo dyan, Mike Abe? Ibabalita mo ba ito? Ha? Ah, uh, I know for sure, hindi mo ito ibabalita. Hindi mo i-appreciate si VP Sara dito. <laughs> Sige nga, hamunin kita, Mike Abe. Uh, Ma-appreciate nyo ba si VP Sara uh, dito? Ha? Ah? Uh, uh, mas legit ito, ha? Huh? Dahil Okta Research ito compare sa pinagbabasihan mo na research na hindi masyadong kilala. Mike Abe, sumagot ka Anong masasabi mo dito na number one si VP Sara sa halos lahat ng rating Trust rating, approval rating Napupusuan ng taong bayan to become the president Lahat yan, number one si VP Sara Ano na, Mike Abe? <laughs> Mike Abe, hello, ano na? Mike Abe, ano na? <laughs> ang Labor lalong tumaas ang mga uh, produkto ng mga bilihin. Hmm. Yes, tumaas talaga. Kasi busy sila sa chacha <laughs> At ngayon, mga viewers ko dito sa Donmar TV, no? Uh, meron tayong nabalitaan, no? Noong na ito ha. By the way ha, baka akala nyo ha, baka akala nyo na gawa-gawa ko lang itong kay VP Sara at kay Rafi Tulfo ha, ipapakita ko itong video pala, baka akala nyo uh, fake news ako ha. Oh, yan Nanguna si na Vice President Sara Duterte at Senator Rafi Tulfo sa mga napupusuang tumakbo sa pagkapresidente sa 2028 elections. Batay sa survey ng Acquisition Apps Incorporated na isinagawa noong January 20 hanggang January 24, 2024. Mula sa 2,000 respondents, nakakuha si VP Sara ng 31.5% na boto. Mm. Pumangalawa -hmm. naman si Senator Ralph Itulfo na nakakuha ng 30.8% na boto. Habang si dating Vice President Lenny Robredo naman ay nakakuha ng 12% na boto. 10% naman kaya Senator Grace Po at 3% naman kay dating Manila City Mayor Isko Moreno Dumagoso mm. na nasa ikalimang pwesto sa listahan. Pasok rin sa mga napupusuan sa presidential post sina Senator Amy Marcos, Manny Pacquiao, Senator Risa Ontiveros, Chabit Sigson at House Speaker Martin Romualdez. Ayan, so talagang yung mga pinagsasabi ko, yung mga ibinalita ko, eh, nag-i-exist yan, ha? Klarong-klaro yan, ha? Okta Research, UNTV ang nagbabalita niyan, okay? So, mag-comment, mag-react, anong masasabi nyo uh, sa lahat ng survey, number one, itong CVP Sarah, okay? Uh, pabor ba kayo sa mga sinasabi ni Mike Abe, ha? Tatanungin ko kayo, sagutin nyo mga audience ko dito sa Donmar TV, pabor ba kayo sa sinabi ni Mike Abe na itong si VP Sara may malaking problema dito sa DepEd? Ha? Ano, sabi ni Mike Abe, Mr. President, ano ba ang gawin natin dito kay VP Sara? Kulela traw ito sa survey. O, oh, sa top 20 performance ng mga gabinete. Mm. May problema raw si VP Sara. Hindi raw focus. Mm. Kulang sa oras kulang sa panahon. Yan ang sabi ni Mike Abe. Pabor ba kayo? Oh, i-comment nyo dyan. <laughs> okay. So, ito yung ating uh, nakalap na impormasyon. No? Uh, nung nanood ako at narinig ko sa vlog ni Harry Roque. No? Dating spokesperson Harry Roque. Eh, tumawag raw si former President Duterte sa kanya. Ha? Si Duterte, tumawag siya kay Attorney Harry Roque. Na ito raw si former President Duterte nakakuha ng impormasyon na anytime raw sa, sa Mindanao, sa Davao, e aaristuhin itong si uh, former President Duterte. Okay? Oh, hindi man sinabi ni Duterte kung saan niya nakalap ang impormasyon na yan, pero anytime raw, sabi ni Duterte, ay aaristawin siya. At tumawag siya kay attorney Harry Roque niyan. Okay? To let uh, attorney Harry Roque knows na ganyan yung sitwasyon ngayon. Okay? Oh, uh, yan ang laman ng vlog ni attorney Harry Roque na ha? tumawag si Duterte sa kanya. So, sabi ni uh attorney Hari Roque, no? Eh, nag uh, nagtanong-tanong siya sa kanyang mga kilala, uh, nagtanong-tanong siya sa kanyang mga sources eh parang may katotohanan itong uh, nakalap na impormasyon ni former president Duterte na any time ay aarestuhin siya. Okay? So itong developments na ito eh matindi ito, hindi ito biro. Okay? At meron pa silang nakalap na impormasyon na ang task force sa Davao ha Yan napag-alaman nila ha sa kanilang mga source dahil alam ko itong si former president Duterte at itong si Atty. Harry Roque marami itong mga kilala rin na loyal sa kanila. Inabalitaan nila nag-leak ang impormasyon ha na parang may katotohanan ito at itong task force sa Davao ay balita nila ay ididisban itong task force sa Davao. Ang malaking tanong, bakit ba ididisban itong task force sa Davao? Ha? Bakit ididisban? Ang task force sa Davao uh, is composed halos mga 700 sundalo yan. Yung task force sa Davao. Yan ang sabi ni Atty. Harry Roque. Ha? 700 na sundalo. Ang purpose pala nito, itong 700 na sundalo na task force is Uh, ito yung uh, ginawa ito at binoo ito para sa banta ng kalaban ng bayan ha kalaban ng uh, banta sa seguridad ng ating especially diyan sa Davao banta ng terorista kaya binuo itong 700 uh, task force ha? Uh, 700 kasundalo ngayon nabalitaan nila na i -di ban ito bakit naman ito i -di ban? ha kasi sa analysis ko dito ha at sa based on my research alam ng administrasyon na itong 700 na sundalo diyan sa Davao sa task force na yan ay eh, mga loyal Duterte ito. Loyal loyal ito sa Duterte administration noon. Okay? Oh, yan ang sabi nila. Kaya dinidisba nila. Oh, ako at sa totoong reaksyon ko dito, eh, hindi ito tama. Dahil ba, ito, ito lang, tanong ko lang ito ha. Dahil ba sa mga sinasabi ni former President Duterte, hinamo niya si PBBM na magpa-drug test, yung jadik-jadik na yan, dahil ba sa kanyang mga latest na mga pahayag, eh, aaristuhin nyo si Duterte? Dahil dito sa kanyang idea, itong idea na ang Mindanao ay gawing independent, independent Mindanao. Idea lang man ito, hindi man ito rebellion ayon kay Duterte at silang sa mga experts, hindi lang nila naintindihan si Duterte. Yan na pagkaka sa pagkakaalam ko. Ako, no? Let's be honest. Ako ayaw ko man sa idea ni Duterte na ang Mindanao ay uh, ihiwalay sa Republika ng Pilipinas. Ayaw ko 'yan. Kasi as much as possible, kung meron pang chance na mabuo pa rin ang buong Pilipinas, magkaisa tayo is mas maganda. Okay? Pero itong isinusulong ni Duterte na idea, ito lamang if payag ang lahat ng mga taga Mindanao. May proseso diyan. Hindi yan rebellion kasi ano eh alam ko ha ngayon uh, ang taong bayan, mga political experts at ilan sa ating sa mga government officials has a mix na mga opinion tungkol dito. Iba-iba ang mga opinion. Merong nagsasabi na ito raw ay rebellion. meron namang nagsasabi hindi yan rebellion. Hindi lang ninyo naunawaan si Duterte which is ako Naintindihan ko ang pakay at layunin ni Duterte. Ha? Ang uh, layunin dito, dito itong independent Mindanao sa pagkakaintindi ko, no? Eh dadaan ito sa tamang proseso. Dadaan ito sa uh, hindi hindi magulo na proseso. Okay? Hindi nga rebellion. Ito ay process na papapermahin yung mga people of Mindanao na payag ba sila ihiwalay ang Mindanao? Yan ang pakain yan ang gustong mangyari, papipirmahin. At kung majority sa mga Mindanao people will agree, eh, gagawa ng event na uh, anong tawag doon? Parang yung ginawa kay Arroyo before nung natanggal si uh, Erap Estrada, okay? Oh. Na to prove na lahat ang maraming tao ah, sa isang event na saksi lahat na ito yung pinagkasunduan ng halos majority of the people of Mindanao, oh. okay? Tapos after that ipapasayan sa United Nations. So formal talaga. Okay? Alam kong mahirap itong maaprubahan, pero at least proseso siya, hindi siya magulo. Ito yung hindi nila naiintindihan sa gustong mangyari ni Duterte. Ito ba yung dahilan? Ito ha, tanong ko ito. Ito ba ang dahilan na may mga lumabas na balita na aristohin itong si Duterte? Ito ba yung dahilan? Tanong lang yan ha. Kasi until now, wala pa namang follow-up information galing kay Attorney Harry Roque o kay sino man kung sino ba yung magpapa kay Duterte. Ang gobyerno ba natin? Yan ang malaking tanong. Sino ang magpapa-aresto? Sinong uh, government agency ang magpapa -aristo? Ang kongreso ba? Huh? Anong branch ng government ang magpapa-aristo kay Duterte? Yung legislative branch? Ha? Huh? Ang mga taga-congress ba? Hindi nyo ba na gustuhan yung mga idea? That's only an idea of Duterte. Aaristuhin nyo na? Okay? Dahil sabi nila ha, ito yung lita sa balita. Yung ginagawa raw ni Duterte is uh, posibleng kakasuhan si Duterte ng sedition di o mano ha sedition raw ang tawag doon sa ginawa ni former president Duterte oh kasi nakikinig tayo sa mga balita eh sa mga interviews at ito namang legal counsel ni former president Duterte na si attorney Panelo eh nagpahayag ng statement na hindi yung si hindi raw yon sedition ang ginawa ni Duterte ha hindi na yun kasama. Kasi as far as I know, abogado itong si Duterte. At naging piskal ito. Di ba? naging judge na ito si Duterte. So al alam ko, alam naman natin na very brilliant itong si Duterte. Matalino itong tao. Gagawin ba niya ang isang bagay na lalabag sa saligang batas? Oh. Sige, kasuhan niyo si Duterte, arestuhin niyo but at the end of the day Duterte will win again. Dahil bago ito magsalita, no? As far as I know sa na sa nakilala ko itong presidente ito, hindi ito basta-basta puputak maglabas ng uh, pahayag sa kanyang bibig na hindi niya pwedeng uh, i-protektahan ang kanyang sarili sa kanyang mga sinasabi. Hindi ito kagaya ni Trillanes ha, na putak lang ng putak, na walang basihan. <laughs> okay? So, clarify ni Atty. Panelo, hindi yun sedition. Kaya nga, hinamon ni Atty. Panelo yung mga taga-Congress o kung sino nagre-reklamo kay Duterte na pag-aralan nyong mabuti kung ano yung sedition na sinasabi ninyo. Okay? Dahil ang sinabi ni Panelo, bagaling na itong abogado si Panelo, ha? kung matatandaan natin, hindi yun sedition. Idea lang yon ni Duterte. Idea yon Hindi yon pagre-rebelde ng isang bansa. Idea lang yon at ang pulot dulo niyan, bakit nasabi ni Duterte yan, eh dahil rin sa kagagawan ng palpak na pamamahala ng Kongreso. O, oh, sino ba namang hindi magagalit dyan na ginagamit ang pera ng taong bayan dyan sa Kongreso ha, ah, para sa kanilang gustong mangyari na charter change, yung People's Initiative na dinabatihan niyan ngayon sa Senado with Senator Amy Marcos na oh nakilala na nila kung sino ang may pasimuno dito and it's very obvious, hindi na tayo magbulahan di ba? Oh, lahat naman dito nung pinagsasabi natin eh galing lang ito sa mga balita na nakalap natin at tayo ay magre-react dyan bilang isang representante ng taong bayan hindi talaga natin magugustuhan yung mga hakbang na ginagawa ng Kongreso. Sad to say. Okay? Tayo ay nagpalabas lang ng saloobin dito. oh ngayon, anong pakay ninyo na itong 700 na sundalo, eh, balibalita, di o mano, eh, idedisban ito? Hmm. Ito ay para sa akin ay ano, Ha? Nakakatakot ito. Oh. Kasi kung ide ito, ha? At merong mga di natin alam, ha? Itong mga kalaban ng gobyerno, oh. Baka ititik advantage tayo dito. Oh. So wag naman sana kung ang layunin natin ay pamumulitika, bakit naman natin idedisban yung mga sundalo? Dahil naman ay sa gusto ninyong Aristuhin itong si Duterte. Di ba? Kawawa naman yung taong bayan. Dahil sa gusto niyong mangyari, eh kawawa pa rin yung taong bayan. Don't you know na itong 700 na mga sundalo, ito yung mga sundalo na magpoprotekta sa taong bayan, tapos i-disban ninyo. Di ba? I hope this is not true. I hope this is not true. Okay? Mm. Jenhin Volka may nakita na kaming chopper ng uh, politics na dumaan sa Palawan ayan o, wala tayong ano dyan ha o, may nakita na raw pero hindi na pa natin confirm yan o, Markang Gangsta TV and Gaming makita ang mga DDS makikita ang mga DDS Choka Menjola, Sara pa rin ako. Iboboto ko siya kahit saan pa siya tumakbo. O, ayan. Okay? So, sige nga, mag-comment kayo. Ha? Huh? Tama ba ang di umano na ipapa-aresto nila si Duterte dahil sa kanyang pahayag dito sa uh, independent Mindanao? Na sa tingin ng mga legal counsel ni Duterte ay ito ay idea lamang ni Duterte hindi ito act of rebellion o, Nels Givlag baka dilaw andyan sa PBBM o. so anong masasabi nyo dito o, there are 1000 watching already hmm. so mahirap yan sa totoo lang no kawawa talaga ang taong bayan. Bakit inuuna pa nila itong aarestuhin si, si Duterte? Idedisband yung 700 na sundalo? Sino'ng kawawa, taong bayan? Sino bang ang ng taong bayan? Oh. Kung totoo ito at itong si Duterte ay maaaresto, ay mag magulo talagang mag- magiging magulo ito. Magiging magulo ito. Marami sa ating taong bayan Subuporta dito kay Duterte at aarestuhin na lang nila ng ganyan. Ha? Na wala namang ginagawang masama si Duterte. Idea lamang yan. At merong karapatan si Duterte na magpalabas ng kanyang idea dahil demokrasya tayo. Di ba? Hindi naman yan act of rebellion. Oh. yung panawagan ni former President Duterte sa AFP at sa PNP, ha? ang panawagan niya lang, protect the Constitution. Oh. Wala namang destabilization na ginagawa. Oh. Lahat tayo, ayaw naman natin yung destabilization na yan. Kasi kung babagsak si PBBM, bagsak rin tayo lahat. Ako mismo ha, ayaw man natin yung style ni PBBM dahil marami siyang promises na hindi natupad pero ayaw ko pa rin na ma-impeach itong si PBBM ha? kasi kawawa pa rin tayo back to zero na naman tayo di ba? O, yung sinabi ni Duterte na ang isang jadek na presidente ay pwede yung ma-impeach. That's a serious offense. Kung totoo man yan, wala tayong magagawa dyan. Pero yan, sabi ni Duterte, hindi ako ang magpapatunay dyan. Dapat patunayan ni PBBM na mali yung sinasabi ni Duterte. And one way of proving to the Filipino people na talagang malinis siya tungkol sa usapin ng bawal na gamot, eh magpa-test siya. Si PBBM, 'di ba? Hinamon nga siya ng Duterte, 'di ba? Hmm. nasa kanya na lang nila 'yan kung paano nila yang e, i-handle iha yang issue na 'yan. Ma'am Lee Chen, napaka-imposibleng tumaas ang rating ni Budol Ngiwi. Sobrang impossible talaga. <laughs> Nils Vlog puro lang lipad ng ibang bansa. Kumusta naman bansa niya? Oh. Andre Valiena, anong first class project ni BBM mo? Hmm. Anong hindi ko maintindihan ito si Andre Bellena. Oh, wala nga hindi nga hindi nga ako makapansin ng kagaya ng build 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 ni former president Duterte eh. Huh? Po. Diba? Yung, kung matatandaan natin si former president Duterte, ang daming nangyari eh. Halos every week merong inauguration, merong mga natapos na mga Uh, airport, proyekto, mga bridges, di ba? Ngayon, parang wala akong nakita. Parang wala akong nakita. Meron man, hindi ko masyadong napansin. Okay? O ibinalita ba ng uh, mainstream media? Kasi nung dati, nung maririnig ko yung mga inauguration, mga bridges, mga airport na ginawa ni Duterte, eh, napag-alaman ko yan sa... Uh, government TV sa RTVM. Ngayon sa RTVM, ang lagi kong mapapansin doon ay eh, yung paglabas lagi ni PBBM sa bansa. <laughs> ha? Laging lumalabas sa bansa. Wala man lang natapos na bridge o mga airport ba? Hindi ko di, di, ako, di ko maintindihan talaga, no? Nelsky mag Magto 2 years na si BBM, wala akong nakitang project, purong iwi At ngal-ngal, walang natupad puro lang punta sa ibang bansa o oh, ayan, Judith Solomon oh, boses ito ng masa ha, taong bayan Judith Solomon, talagang they are trying to curtail all our freedom, hindi na tayo democracy, ano na estado natin, silent martial law, kaya nga itong uh, demokrasya sana no hayaan na natin yung term limits na yan 6 years ang pre being president, six years lang Oh. Kung i-open niyo yung chat na yan, that's not for now. Okay? Kasi kung i-open niyo ang chat tap tapos uh, gagalawin niyo yung political provisions na yan, eh kawawang taong bayan. Okay? So guys, libre kayong mag-comment, mag-react sa ating mga diskusyon, sa ating topic ngayon, no? Uh, Mag-comment kayo at uh, pag-usapan natin yan sa comment section Pabor ba kayo na uh, aaristuhin itong si Duterte? Di umano? Dahil sa kanyang mga idea ngayon At pabor ba kayo na si Senator Rafi Tulfo at si VP Sara Napupusuan ng ating taong bayan na tatakbong presidente sa 2028 comment react babasahin natin 'yan sa comment section okay magdebate tayo doon okay and maraming salamat sa mga nanonood ngayon sa Donmar TV at maraming maraming salamat sa ating mga moderators na si Ma'am Nelsky Vlog at itong si Ma'am Lee Chen as always na tumutulong sa ating mga uh, viewers sa chat box natin okay at uh, Libre kayong magpakape, magpakulay dyan sa ating chat kung nagugustuhan nyo ang ating mga talakayan tungkol sa update ng ating politiko. Okay? Sa politika. Aha. Ayan ha. So, guys, uh, hanggang dito lang itong live natin. No? Have a great day. Have a great night. Mabuhay kayong lahat and God bless sa inyong lahat. Okay? At, uh, See you in my next live. Maybe tonight, no? Kung merong mga developments, i-vlog ko. And as always, guys, mabuhay ang Pilipinas.